Para kay peanut tsaka kay butter yung dito nila, oh. Para pag nag-walking sila, sosyalera sila. Up! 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 Sit! Sit! Wow! Happy birthday, peanut! Happy birthday, butter! Happy birthday! Hey guys! Welcome back to another vlog. Actually, itong vlog na mapapanood nyo ngayon guys is a part 2 of the vlog yesterday. Kasi hinati ko na lang siya para hindi sobrang haba yung pinapanood nyo na vlog. It is now yung birthday celebration namin. Simple birthday celebration namin para kay Peanut tsaka kay Butter. Alright guys! Nandito na ako sa bahay. Wait lang. Ipababa ko nga kayo kasi napakataas nyo naman. Ayan, so meron akong pumunta lang akong remittance center tapos dumiretso ko ng grocery. Nag-grocery lang ako ng konting-konti lang. Kasi uwi lang din naman ako ng Ilocos, so no need to have a lot of ano. So I got kitchen tissues. Ayan, ito yung from Glow na interfolded na tissue. Paper towel. Ayan. Dalawa, kasi para sa kitchen, tapos yung isa para sa, ano ko, sa bedside table ko. And then, bumili ako ng inipit at saka cheese cake. Ito yung inipit, guys. May custard cake sandwich siya, tapos cheese cake. Try ko lang kung gusto ng mga dogs. Try. Tapos, bumili ako ng milk pulveron para kung nagka-crave lang ako ng sweet, at least eto na lang. Ito yung cookies and cream. May mga flavors din pala to. So, yan. And then, naku, may tatawag na naman po sa akin. Sasabihin na naman, ano, processed food yung binibili mo. Churba. Shout out sa aking ama. Ito po, bumili ako ng cup noodles. Ito, bumili ako ng super meal na dalawa kasi may times kasi sa hospital guys, especially weekend, wala talaga kaming makainan, wala kaming mabili na food kasi sarado yung mga kainan kapag Saturday. So at least, kung walang baon, at least may noodles ako. So kumakain lang naman ako ng noodles mga once a week, once in 2 weeks, ganun. Hindi ako masyadong manoodles. Hindi ako masyadong manoodles kaya bumili ako ng isang noodles. Eto guys, nagtataka ako kasi ito yung, this is from the brand na First Choice. This is a flat Japanese noodles. Ito siya, parang flat Mickey Mami. Ito siya guys. Diba yung flat noodles, yung mga fresh na noodles, parang ilang days lang sira na sila. Pero ito guys, yung expiration niya is February 13, 2020. Tsaka, nandun lang siya sa regular na rack nila. Hindi siya yung nandun sa mga chilled na rack. Yun. So, binili ko na kasi at least hindi siya gaano masisira agad-agad. Tapos, ito naman, this is the Fresh Mickey na classic. Hindi ko alam kung ano pinagkaiba nila. Basta ang sabi lang naman dito, store in cool, dry place. So, i-ref ko na lang siguro to. February 10 naman, 2020 pa. So, may mga ganito pala. Dati kasi kapag ilang araw lang, di panis na eh. Tsaka guys, ang mura nito. Ang alam ko, tig 10 pesos lang ang isa nito. Yan. So, mas okay na yan kaysa sa yung noodles na processed noodles. Kasi, may tatawag na naman po sa atin. Tapos, bumili ako ng coffee kasi paubos na yung coffee namin. Ayan. This is the Nescafe Creamy White. Ito yung lagi kong binibili ng coffee guys. Alam niyo naman ako, na-coffee ako kapag morning kasi hindi talaga ako nakakatulog pag gabi. Tapos bumili ako ng Yakult na yung light. So we need probiotics kasi medyo umaano na naman po ang ating tiyan. And then, soy sauce para sa pagkain ng mga dogs, dato puti. Tapos bumili ako ng sliced mushroom. Ito. Tapos, bumili ako ng maliit na all-purpose cream kasi balak ko magluto tonight ng chicken na may mushroom and ganyan. And cream. Yun. Parang garlic chicken siya.
Bumili ako ng kandila kasi may pa-birthday tayo tonight. So, conditioner lang pala to. Bumili ako ng, gusto ko lang itry itong magkaiba na to. Keratin na rescue. Triple keratin rescue. Ito. Parang, mas mura pa ata to. Pero hindi ko lang kasi alam kung ilang milligrams to eh. Mas mura pa siya guys compared sa mga cream silk na yung regular na cream silk natin. Ito, yung triple keratin rescue nila, mas mura pa to. Parang 4 point something lang. Parang walang 450 ang isa. Samantalang yung regular na mga conditioner nila guys, almost 6 pesos. So, mas mura pa pala ito. Akala ko mas mahal to. Yan. Tapos, bumili ako ng bread. Wala silang new bake. Kaya ito na lang yung binili ko. This is the Marby na Pinoy Tasty. Ala, napipit na siya. Malambot din kasi ito guys. Kung wala kayong new bake, ito yung Marby na Pinoy Tasty. September 9 pa naman siya may expire. So, bumili na ako ng bread. Bumili ko ng hopia, ng cheese bread, tsaka hindi ko alam eh. Alam niyo ba, first time kong nakatikim ng ganitong bread sa Bisaya. Galing Bisaya pala. Dala ni mama ko dati. Yung ganito, binakal? Ano bang pangalan nito? Yung ganito guys, oh. Yan. Comment down below, mother, kung anong pangalan nito. Hindi ko alam, pero masarap siya. Tapos, bagong luto kasi siya. Sabi ko nga sa inyo, gusto ko yung mga ganitong bread. Masarap. Masarap siya. Yan, tapos hopya. Sarap. Bumili ako ng hopya guys na yung ganito. Nang laman niya is onion. Baon ko for tomorrow. Tapos cheese. Naku, hinawakan ko na lahat. Di ba, kakainin ko naman to eh. Cheese bread. Masarap din to kasi bagong luto. Ay, naku, yan. Ito yung mga lagi kong binibili. Ano ko na para alam ko kung ano yung nahawakan ko. Masarap. Bagong luto kasi sa bakery, kaya masarap. Basta hapon, bagong luto. Yan. Yan lang guys yung nabili ko. Wait, meron pa pala. Ito. Para kay Peanut tsaka kay Butter yung dito nila, oh. Para pag nag-walking sila, sosyalera sila. Si birthday ni Peanut tsaka ni Butter nung September 1, hindi kami nakapag-celebrate kasi sobrang busy. Hindi ko nga, tawagin ko nga itong mga to. Nakita ko lang dun sa parang yung memories ng Facebook na birthday nga nila. Ay, nako, nung mga panahong ito noon, last year, saya-saya ko. Tapos after a few weeks, ay nako, disaster na. Yun yung nagkasakit na silang lahat. Peanut. Up. Okay, good girl. Stop na. Ito na naman eh. Aray ko. Peanut, bakit? Hindi ikaw magsiboy, masyado kang malaki. Aray! Ay, nyaki din. Ayun ni Peanut, very happy. Diyan na. Tama na yan. Ang landi masyado. Dito ka. Ay! Sayat! Kambater. Ikaw naman. Ikaw din. Maganda. Labi mo ng Butter. Tingnan nyo guys, si Butter naglambing. Hindi kasi siya masyadong makaakyat. Kasi nga diba, pilay po siya. Pilay. Ay, Happy birthday, Peanut! Peanut, don't bite me! Wala ka, Peanut. Nahulog na lahat. Yay! Pretty na! Pink na pink! Sayat ng sayat. Ito siya guys, sa mga nagko-comment na ang payat ni Butter.
Kasi nga, meron siyang distemper. She's a survivor of distemper. Diba? Ang pretty mo, girl. Pretty naman ng peanut at saka ng butter. Itatry ko kung gusto nila tong inipit. Peanut! Come! Uy, feeling ko gusto niya to. You want? Ay, oh, nag-sit na. Gusto talaga niya. Wait lang. Sit. Good girl. Good girl, Peanut. Good girl. Butter. Come, Butter. Come. No, this is for Butter. Oh, sit, Maxi Boy. Ang laki ng ulo mo. Compare mo yung ulo mo. Come. Sit. Good boy, Maxi Boy. Butter, come. Peanut. Ala, na-choke ka! Na-choke ka na! Butter, sit. Si Butter. Mamaya, magbo-birthday. Peanut, ikaw ang pinakapasabay. Kaya din ka. Ala, dapat pala marami-tama to. Sarap-sarap! Labas dila, Peanut na! Happy birthday, Peanut! Happy birthday, Butter! Ang dami ko pa rin. Genesis. Italo. Sit. Oh, diba? Wala man lang tayong maayos na picture, Maxi Boy! Ang gulo-gulo! Up! Ay, Peanut! Sit! Oh, sit! Wow! Max! Ikaw! Maxi! Peanut! Kita, mama ka po! Ay, sus! Good boy! Sit! Peanut, sit! Walang mag-aaway! Wala ni Maxi, ang saya! Ang timapan! Max, up! Go up! Up! Good boy! Sit! Good boy! Sit, Max. Sit! Hey! Sit. Sit, Maxi Boy! Sit. Ayan, picture 10. Oh, smile! Happy birthday, Peanut! Happy birthday, Butter! Happy birthday! Happy birthday, Peanut Butter! Yay, Maxi Boy! Sige, wala ka na, Max! Blow the candle, Max! Blow the candle na! Okay. Eat na! Mag-eat na kayo! Wait! Chill lang. Sit! Sit, Maxi Boy! Okay. No! Peanut! Sit, Butter! Sit, Butter! Oh, ala! Ma-choke ka, be! Hala, ma-choke ka! Hala! Nakan mo si Gina! Peanut! Sit, Peanut! Sit, good girl! No! Sit! Sit, Max! Sit! Peanut! May kapigaminan na Peanut! Come, Peanut! Yay! Na, sige! Maxi Boy! Bayad ka naman. Nagbayad ka mangan best, makikishare ka gamin. Peanut. Happy birthday. Opo, continuous ang pagpupo ah. Continuous ang pagpupo, Butter ah. O, sit lang, Butter. Ang init. Peanut, this is for Peanut na. Sit, Peanut. Good girl. Sit, Maxi Boy. Sit, Maxi Boy. Sit, Max. Almost done. Wala na. Sarap buhay. Busog na naman kayo ha. Kakain na naman kayo mamaya. Ay na, Butter oh. Sarap buhay oh. Maxi Boy, ito nagiging wild na. Nagwa-wild na. Ay.
Yun guys, yung sinasabi ko na distemper, ano siya, nagaganyan si Butter. Kaya, payat siya kasi kahit papakainin namin siya ng pakainin ng madami, nag-use lang din ng katawan niya yung ano, caloric ano niya, intake niya. Kaya, mas payat siya compared kay Peanut. Hey guys, time check. It's already 7:30 PM na yata. Ano ba? Super zoom naman, Beshi. Ayan. So guys, nagluluto ko ng chicken kasi gagawa ko ng chicken with garlic and mushroom. Tapos nilagyan natin ng cream para maiba naman ang pagkain namin. So, priniprito ko muna siya, guys, yung chicken para medyo maluluto pa siya bago ko siya lagyan ng mga sahog-sahog niya. And we got here garlic. Sinap ko na lang ng super duper maliliit kasi wala na pala kaming garlic powder. Kaya yan na yung gagamitin ko. Here's our ulam for tonight. Ano magtawag dito? Creamy garlic mushroom chicken. Yan. Oh, father, hindi na yan processed food. And then, may may rambutan. Pa-healthy options. And then, meron kaming dog. Hi, Peanut. Wow. Wow, ha? Wow, ha? At meron pa kaming isang dog. At isa pang dog. Ang lalim ng paghinga, Maxi Boy, ah. Kain na tayo, guys! So, that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this video if you enjoyed watching it. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!